Tawagan ako kung uyab guys ha. 09. Uy, niring. Niringgit guys. Uy. Nawa man. Ha, siguro tungkol sa mong signal diri. Tapos ba na itong tawag guys? Ay. Sampre amang bukid diri taon. Grabe, walay signal. Oh. Lah. Miring pa man tong bag-ura. Karon miingon naman ni og. The number you have dialed is may kapiling ng iba. May kapiling ng iba. Pero di ko kaya bumitaw. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong hindi na nga mahal. Inom ko tubig. Butag ice. Ayun na ma. Ayun na butnig ice. Tama na kayo ni sa kabugnaw. Salamat ay niini ma. Ayun na lagi butnig og ice ma. Kay kung mubugnaw ni susama ra ni siyang gugma. Hasta ng bugnaw sa kuha. Hasta ng bugnaw sa kuha. Hasta ng bugnaw sa kuha. Ma, di ba hapit na celebration sa mahal na adlaw? Ha? Humana mang mahal adlaw. Nga naman di ay. Langkot. Sa bagay, siya raman akong gihigugma adlaw-adlaw. Unsa gihigugma? Namay yang gihigugma lain. Tama yan, malain. Bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Na may forever o wala. Pero, ang pinganan ni mo siya og sakto. Diligid siya mawala. Ngunit